Hi everyone, good day. Welcome to another video lecture for our subject ES 211 Computer Aided Drawing. So for today, we'll be talking about scaling, object snap, and draw command concepts. So what is scaling? A drawing that shows a real object with accurate sizes reduced or enlarged by a certain amount is called scale. So, when we say nga scale ng isa ka object, nagamit siya ang type of measurement as a reference para sa iyang scaling. Then, the scale is shown as the length in the drawing, then a colon, then matching the length on the real thing. So, example, 1 is to 1, 1 is to 50, 1 is to 100. Then, to scale an object, you have to specify a base point and a scale factor. The base point acts as the center of scaling operation and remains stationary. A scale factor greater than 1 enlarges the object, then a scale factor between 0 and 1 shrinks the object. Say for example, mag-input tag scale factor nga 1.2. So, i-enlarge niya ang object ana. Then, other way around, kung scale factor ta nga in between 0 or 1, let's say 0.5, ang ato ang image or ang atong drawing is mo shrink into inadto nga scale. So, para mas ma-visualize ninyo, tabok ta sa atong AutoCAD. So, example no na atay 1 by 1 na square. So, input ta L, first point, then 1, 1, 1, and close. So, muna itong 1 by 1 na square, no? Dayon, ato siyang i-scale into, nagamitan itong values na 1.2 as scale factor, as mentioned din nila. So, ato i-copy. So, ato i-scale, type tag SC, enter. Specify natin itong base point. So, atong kuhaan nga base point, kamabala ko asa mas convenient sa inyo ang base point. As for me, mas convenient sa ako diri nga corner. So, click ta diri. Then, scale factor na to is katong 1.2. Ato to input. 1.2. So, ang atong square karon is na-enlarge. Instead nga 1 meter na lang ang iyang length and width, nimo na siyang 1.2 by 1.2. Then, how about katong 0.5? So, 0.5, no? Atong i-select si atong drawing. Dayon, enter SC. Specify ta sa atong base point. Then, input ta og scale factor nga 0.5. So, ang nitabo, gigamay ang ato ang drawing. From 1 meter, nimo na siyang 0.5. But, unsay gamit sa scaling sa AutoCAD, no? So, ang gamit sa scaling sa AutoCAD is para inig-print or inig-plot nimo sa imuhang drawing, i-scale siya sa imuhang paper. So, kani for example na ako, example drawing diri, no? Kani kong paper size is A3 ni siya, which is 297 mm by 420 mm. So, akong scale factor ani siya is 1 is to 100 meters. So, meaning, ako ang 1 meter dili sa akong drawing is 1 centimeter sa actual nga printout ani nga plano. So, for example, kani si 4.5 meters, no? Kani siya. So, pag inig-print na to ani siya sa A3 size nga paper, ang measurement na to ani from this point to this point kay 4.5 centimeters. So, kani pod, pag ini-check ni mo siya sa ruler, 2.5 centimeters, kani din siya is 2 centimeters, and so on. So, inana ang gamit sa scaling, no, kay para pag
double check sa imong plotting or sa imong pag-print kung well-scaled ba yun siya. Then, when we say detailed engineering drawings, dapat well-scaled gid ang atong mga drawings, no? Kay ginagamit man na siya as part sa plan. So, kinahanglan nga well-detailed gid siya. So, kinahanglan niya ini pagtanaw sa dimension, pag-check kung if ever man ganing wala na levelan o nabutangan og dimension, ma-measure na siya manually through sa paggamit sa ruler. Then, basta mga detailed engineering drawings na kasagara ang scaling is 1:100, which is katita 1 cm is to 1 meter. So, kanya siya 1:100, din siya kasagara. Then, katoda yung mga blow-up na drawings, then mga detailed na drawings, kasagaraan na sila is either 1:50, sama ani, or napoy 1:30. 1:30 or 1:25 para mas dako. So, when scaling, magkadako ang imong second number diri after sa colon, magkagamay imong drawing. Then, kung magkagamay po siya, magpaduhol sa 1, magkadako ang imong drawing. So, balik ta sa atong PowerPoint. No? We have here for our next slide. So, plotting to scale. That's the view in the current viewport on the model tab or the current view in the layout. Depending on which tab you select to plot, extents, plots, and all of the objects in the current viewport except objects in the frozen layers. From Layout tab, all the geometry in the paper space is plotted, or simple words is just simply drawing plotter, or printer, or to file. So plotting to scale means just simply plotting to print your drawing to file, no? So, as for me, mas dali sa ako ang mag-plot lang no sa workspace lang na ako sa model nga workspace. Dili ko kay ko gagamit sa layout nga space. Kani bitaw siya ng side. Kani. Kasagara ko mag-layout, kasagara ko mag-plot sa akong scaling is diri lang ko sa akong model. Then, dili ko gagamit diri sa akong layout. Kani siya. Sa ako ang paper bali. Kay pwede ra magud mo automatic control P, then by window lang dito kay magdagan pa ka iset na samot sa imong scaling kay para ma-exact yun. So, para ma-visualize nato, balik ta sa atong AutoCAD. So, let's say for example, we have this. Remember, paper size anino sa akong drawing is A3. So, para mag-plot, control P no? Control P. Then, dili tao na sa printer plotter, mangita tao printer nga maka-print sa ato ang drawing into PDF file. So, pwede kaning Microsoft Print to PDF, but kani ako ang bigay pa rin WG to PDF. So, kani ako i-click. Then, mangita tao paper size. So, ang ato ang paper is A3 man. Then, naka-landscape. So, atong pilihan is atong 297 mm by 420. So, let's say, nitatag A3. A3 na nakalansin. Oops. A3, 420 by 297. So, nakalandscape na siya, no? Then, click lang ta diri sa plot area. Then, what to plot? Display. Kung ngayon kag kaning display, kayong tibok screen mo yang iyang i-plot. But then kung extends pod, tanan nga naa sa imong drawing ang iyang i-plot. Then napoy limits, then diri po sa window. So click na to yung window, no. So kanya to i-click. Click na to siya sa upper left, lower right. So, ato na siya i-center plot. So, make sure before nimo siya i-print to file, ay imo sa siya i-preview. So, ang ato ang ready to print na file should look like this. So, scaled na siya, no? Then, kung satisfied na ka ana, click ka din sa upper left plot.
Pasi-same. Then, save nyo sa kaasan ng save lang sa sample. Sample. Save. Then, once mahuman mo siya flat, magawas din siya ng box, no? Flat and publish job complete, no errors and warnings found. So, check na to ang atong document. Na-open na siya. So, nara ang ato ang ready for hard copy na drawing. Mas convenient kid ang inani nga plotting para sa ako no compared nimo atong mag-set pa ka dito sa layout. Pero nakasya magud sa layout kay ma-set nimo siya by drawing. Sample na kay 10 pages nga drawing, ma-set nimo dito each pages ato nga layout. Each pages laylay o layout. But sa ako mas dilian gid ko ani kay para ang scaling is sure kay ang tendency mangod dito mo sa sige nimo layout, different layouts katong mga portion nga naay scaling nga dili 1:100 gabari ang scaling sa isa ka page, dili nimo kaayo ma double check, ma cross check ug ayo kung insakto ba gyud. So balik ta. So next, we have here object snap. So what is object snap tracking? Object snaps provide a way to specify precise locations and objects whenever you are prompted for a point within a command. Then object snap tracking uses temporary tracking points at a point prompt, then specify a temporary tracking point. A small plus appears at the point. As you move your cursor, auto-track alignment paths are displayed relative to the temporary point. Then, object snap tracking can create geometries from points which are not visible on your screen. So, kaning object snaps are points which are not usually visible, which are also temporary sa imong screen. So, tabok tabalik sa atong CAD, kita mo sa object snap, no? So, diri sa status bar nato, nakita nato din si ortho, si folder tracking, then there is the object snap tracking and snap cursor to the points. So there is kung imo ni siya i-right click kaning 2D snap cursor to the reference point, mo ni siya ang mga points nga i-track sa imong cursor nga dili niya i-plot but automatically ma-track sa imong line or sa imong drawing. So, naay endpoint, midpoint, center, geometry center, node, quadrant, intersection, extension, insertion, perpendicular, tangent, nearest, then apparent intersection, and parallel. So, for example, since make sure nga naka-on nyo kung mag-object snap tracking mo, kani sila diba, so let's say, na ako'y line, which is 20 meters. Dayon, parallel na silang diwa. So, ikan sa midpoint sa imong first line, click ka dili. So, na-track niya, no? Kita niyo na kanang gagawin niya midpoint. I-drag na niyo makapadulong dito, midpoint, po na siya sa imong second line. Then, kani, endpoint, endpoint. Then another one, example, we have a circle. So, magbutang tagline sa circle. So, as you can see, na ay portion nga gindikit sa ako ang mouse nga tangent na siya ang imong line diha nga portion sa circle. So, muna siyang snap tracking. So, gamit kayo ang object snap tracking no samot na mag-indicate lang ka or magkuha lang kag reference points from drawing to drawing or
from different lines lang, no? Instead na mag-draw pa kag line as reference point, automatic na siya i-track sa imong objects na tracking. So, next we have here draw command concepts. So, to draw in AutoCAD, we must understand that 3 different types of command input. So, we have here use icons on ribbon, use the commands box, and lastly, use shortcuts. So, ang paggamit sa ribbon is on basic level, no? Then, ang magamit sa command box, moderate level. Then, ang magamit og shortcuts, advanced level. So, kung dili ka sa basic level, inani ka nag-input sa imong commands. Dili ka sa upper, no? Sa imong top nga part sa imong workspace kasalig or gagamit og command. So, na dili line, kaning click mo line, hayanin ka mag-input. O kaning baka circle. Na. Then, kung dili ka sa command box, input ka diri, line, example, dili ka diri, type. So, muna moderate level sa pag-input sa commands, no? Then, ang advanced level is paggamit og shortcuts. So, for example, input ka og line, and enter, and then, input ka value, nana. So, inana ang advanced level of inputting commands in AutoCAD. Then, muna sila ang pinakagamit or pinaka-often used na mga shortcuts sa AutoCAD, no? Na atay line, polyline, multiline, move, copy, rotate, zoom and all, B, block, stretch, explode, extend, circle, region or refresh, hatch, offset, F3, and ortho. So, ato sila i-try input sa ato ang AutoCAD. So, advanced no? So, input lang ta. So, para sa line L, inana, then polyline. Kanang polyline is interconnected lines lang na siya, magsumpay-sumpay na siya bali. So, inana, isa na siya ka-line. But kung patong line, single line na inyong gamiton, click mo play. Lahi na sila nga line. Lahi na sila nga entity. Then next is empty, no? So, input ta. Empty or text na gaganin mo siya, input din pa, sample. So, muna mo ang empty multiline text. Then next, ito isa. Next, move. So, example na akay drawing. Hindi siya ma-move. There. Dira. Then, pwede na po pa magamit atong Control-C, Control-V. Kanang mga usual nga copy-paste nga mga commands, no? Magamit na po nyo sa AutoCAD. Then, next is copy. Nakuha na akong copy. So, rotate. For example, na atay square na 4. Kaya siya i-rotate. RO. So, makita siya base point, no? So, dari ka. Then, pwede na nyo move along imong cursor kung asan nyo siya i-rotate.
Then, pwede nimo i-on si ortho kay para 90 degrees sa iyang tuyok. Every 90 degrees ang rotation sa imong object. Then, kung imong i-off si ortho, ma-rotate nimo siya nga dili naka-fix into 90 degrees. Yan. Then next, we have zoom and all. So, zoom mo simply entry Z, enter, A, enter. So, zoom out siya, no? Tanan niya na sa imong drawing na makita. Then next, kanin si block. For example, kanin. Input tabi. So, sample. Doon siya old name. Demon. Then, okay. So, ganina, dahil man sila nga line akong input, ano niya, no? So, karon isa na lang siya. Counted na siya as 1. The next, stretch. Tapos na kay line diri. Then, stretch din mo. So, S. Dili consider mo daan, gawin S. Then, this point, dali. Asa niyo mo, then second point. Ang stretch of boom no, kay pare-parehas lang. So, na-apoy explode no, input ng taog X. Explode, di ba? 180 naman ito ganina. So, karon pag explode na nga objects, mabuskag na siya, no? Lahay na siya nga line. So, na-explode. Then, ang circle, simply entry C, enter, click ka outside mo center. Then, input mo pili radius. Pwede radius or diameter imong input ani no. Then pwede pod ka tong tan radius. So inani si tangent radius no, sample na ko line. Another line. So C, enter. Dayon nadiri sa command line, specify center point for circle or 3P, 2P, or TTR. So, ako input si TTR. So, ang ipangita sa command line, specify point of the object for the first tangent line. So, diri, no? Dayon, second tangent line for the circle. So, duwa naka-points, then specify na ito atong radius. Example, atong radius is 1.5, ay, dako kaya, 12.5. So, nara ato ang circle with 2 tangent line and an equal radius. Then next, si hatch, no? Si hatch, simply PH. Si hatch, mag-igo na ka mag-add og shade sa imong drawing or mag-add ka og texture, no? So, pick internal point. So, for example, kanina to ang drawing na. So, as you can see, na shade siya, no? Then, makapili ka diri sa top kung sa klase mo i-shade. Solid ba? Angles, then, kasi klase nga lines. Na diri, no? Sa hatch na siya nga command. So, entry. The next is the offset. So, example. The next is the offset, no? So, for example, na kay sa ka-line diri. Na kay line na meters. Then, gusto nang siya i-offset o 2 meters. So, click pag O, enter. Dayon, offset distance. So, input kag 2. So,
Na din kay another 5-meter line, may 2-meter distance ikan sa imong first line. So, pwede po na siya sa circle mo. So, C, offset ninyo, 0.5. So, muna siya ang offset na command. The next is si F3 o F8, no? Si F3 o F8 is simply on-off lang siya sa imong ortho or sa imong object snap. So, as you can see, pag-click na ko sa F3, na off akong O-snap, na-on na sad siya. Then si F8, ang ortho na off, kani siya. Then, na-on na po siya, si F8. So, muna siya kasagaran mga basic na command na gamit sa AutoCAD mo. But, dagan pa kayo commands nga accessible sa inyo through online kung gusto mo mag-go deeper sa pag-input of commands. Then, that will be all for our lesson 3. Hopefully, naamoy na kuha. Then, please do practice those commands na akong gipang exhibit o gipang demo sa atong video lecture na sa mutatong ng mga AutoCAD na app. Then, katod yung mga nagamit o mobile app, try to explore kung saan ito nyo input through sa atuang mobile app. That would be all. Thank you and see you sa atong next video lecture.